Hi guys! Welcome back and karon magkilaw mi og tangigi. So this fish we're going to make kinilaw na tangigi, tinuwa og sinugba. Tapos na kami mag-ihaw at saka magtuwa. Ngayon I'm gonna make kinilaw. So ito yung fillet natin, ikakat lang natin to. Depende kung gaano kalaki yung gusto ninyong cut, ano? Pero yung bite size lang siguro para hindi naman mahirapan yung mga kakain, masyadong malalaki yung hiwa. Hiwain muna natin yung ating isda. So, sobrang fresh ng isda. So, let's start making our kinilaw na Tanigue. So, we need our fresh Tanigue cut into bite sizes. And then a lot of onions, chili pepper, tomatoes, ginger, hot chili, and then this one, vinegar. We also need sugar, calamansi juice, and fresh coconut milk. Yung isda natin, kahit fresh, may lansa siya, so lagi kong ginagawa, kahit anong isda, nire-rinse ko muna siya ng vinegar. So, ito yung isda natin. Ito dali. Yan. So, ano lang natin siya? Saglit sa suka. Tapos, hugasan natin sa kit. Maganda yun, i-rinse nyo muna ng konting vinegar yung inyong isda para tapos water para maalis talaga yung lansa niya. Kahit gaano ka-fresh yung isda, may lansa pa rin siya. So, tapos, yan. Balik natin ito dito. Hindi na siya malansa. Yan. So, let's start making our kinilaw. So, this bowl has vinegar. Huwag masyadong maraming vinegar. And then, lagyan natin siya ng, let's add the calamansi juice. Yan, calamansi juice. At saka vinegar. Let's add some salt. Yan. So, yan. After ilagay natin salt, tikman natin kung maalat or tama lang. So, after natin ilagay yung salt, lagyan natin ng konting sugar, no? Para mabalance yung kanyang kaasiman. Hindi naman masyadong maasim. So, we'll add a little bit of white sugar. Tapos, ilagay na natin ang ating mga sibuyas. Luya. Yan, mix lang natin. So, halo-halo lang natin lahat. More white onions. Last na natin ilagay yung isda kasi para hindi naman madurog-durog. Yan. Sobrang bango. Then we'll add the green chili here. Daming sahog ng ating kinilaw. Kamatis. Yan. Ang ating sauce ng ating kinilaw. Sarap, kita nyo, oh. Lapit ko. Yan, ang ating sauce. Then, let's add our pure coconut milk. Walang halong tubig to. Talagang fresh to. Fresh na coconut milk. Halo-halo lang.
So maganda din to pang balance ng kaasiman ng suka at saka ng kalamansi. So ganyan lang. Tikman na natin. Tamang-tama. Tapos, ihulog na natin tong ating sili. Ilagay na natin ang ating isda. Yan. Then, we'll just mix. Ready na ang ating kinilaw. Ito na siyang ipi-plate. My gosh! Naku, sino mahilig dyan magkumain ng kinilaw? Ang sarap nito, guys. Para siyang creamy. There you go. That's our kinilaw. So there you have it. Ganun lang kadali gumawa ng kinilaw na isda. So ngayon, tikiman time. Ngayon, tanungin natin si Rolly. My husband will be our judge for tonight's kinilaw. Let's see how it tastes. You can give an honest judgment, ha? So there. Tastes good. Talagang malalasahan mo yung gata, sili, luya, sibuyas. Napakasarap. Talagang napakasarap. Yung isda is very fresh. See, sariwa-sariwa. At yung isda na kinilaw ni Jinky. Napakasarap talaga. Talagang special na kilawin. So, ganun na kadali gumawa ng kilawin na isda. Tsaka, where are you, Mr. Softwash? Come on over, your request is ready. Where are you guys? Ano, pwede na ba? Very good. Asado. So, 99.%. Sige. Okay guys, kung gusto niyo gumawa ng sarili niyong version ng kinilaw, okay lang, but you can try my version also. And if you like it, you can hit the like, and then of course don't forget to subscribe on my channel. And I'll see you on my next video. Bye! Bye.